siyang lahat sa buhay ko. Kung nasa katulad mo, para nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay ang susubukan dahil sa'yo. Sana ay panaligo ang iyong pamamahal, ang ligaya ko. Lahat ng harap sa buhay sa'yo ay aking natatakan. Kaya iyong pagwalaan na labis kitang pinamahal. Ikaw ang hanap ko at siyang lahat sa buhay. Tulad mo, para sa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay ang gusto ko dahil sa'yo. Sana ay panaligan ko ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Sana ay panaligan ko ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Ako ang ibig sa'yo, nangako ka ba sa akin na mamahalin, at ako napaniwala mo. Ay sakit mag-isipin, ayaw mong magdamdamin, ngunit ang katotohanan nagawa mong paglaruan. Nangako ko pa sa akin na ako mamahalin, napaniwala mo. Kailan kaya makakang ang pag-ibig ko? Kailan kaya maayos ang pagsulit mo? Kailan kaya mapapasagad na ang puso mo? Kailan kaya makakangkong? Kailan kaya maayos? Kailan kaya mapapasagad akin? Mapapalitan ang pag-ibig mo. Kailan kaya maaasin ang pagsulit mo? Kailan kaya mapapasagad mo? Kung sarap namang isipin, ayaw kong damdamin, nagawa paglaruan. Mamahalin at ako napaniwala mo. Kailan kaya mapapalitan ang pag-ibig mo? Kailan kaya maayos ang pagsulit mo? Kailan kaya mapapasagad ang puso mo? Kailan kaya
Luib. At you and I decide what's in my Tingnan mo, shout out ko sa akong anak sa Cebu. Tingnan. Shout out ko sa akong anak sa Cebu. Shout ko sa kung anak ko si Julius Uding. Abi-abi. Shout out ko sa nagabaguna. Nya na ay. Ngayon, kanta pa na. Oh, my love. Oh, Wala na naghilak na gyan. Anak, sige. Hawa. Ay, ang anak ko, oh, gwapo kayo, dua ka boko. Isa. Gwapo kayo ang anak, dua ka bok. Gwapo ba yan, Lola? Na, Lola, oh. Sa ikaw ni Julius Leyte. Kanya nakilala ko. Wala ayaw na bagyo ko nun. Ate, kailan mo? How will I ever heal? I'm so deeply wonderland. Just like tonight. How will I ever heal? I'm so deeply wonderland. Yung katawi ka. Oh my God. Wala ko gabi mo sila, hindi magpakita sila. Ano ba eh? Morning night, o di ka tayo kayo pasok mo. Okay mga kubayan, sumala siya kanta, nag-shout out siya sa iyang kuhan.